habang reach nyo, tapos itong, ano niya, yung ano yun, game intelligence. Game IQ siya, ito, malakas. So, magaling. Nakasagaw kayo ng binatang ulit. Kasi ito malakas yung reach niya. Yung haba. Simple na wala ng effort mo. Tingnan mo. Oh? Oh? Tennis ka tennis. Apat ng laro niya. Kaya na may mga instruction sa akin, hindi ko mag-gets eh. Pang ano na, advanced level na, hindi ko mag-gets. Yung kasagda ni Sir, yung service issue kasagda sa Sir Elmer, si Sir Elmer nag-drive din. Ang hirap naman. Parang nag-i-spin ang mga ano yun. Mas magaling pa si Lexi sa akin. Nakita mo yun na service is kami tatlong puntos agad. Yung serve lang ano, isa. Gumagano no? Oo nga eh. Nakita mo pala. Ayoko na nga. Hindi naman binatay. Oo nga. Hindi nila binatay. Lakas niya, kaya ni-record ko eh. Dalawang quick play oh. Wala pa akong confidence sa drive ko kanina eh. First time ko palang ma-apply drive na inaral ko dito. Kaya nung kay Sir Elmer, nung bandang 5 points siya kasi dito ko pala nagawa yung drive. Madulas sa atin. May tulo ba doon? Meron ba? Even number dapat. Diyan ka nag-start. Oh, kontrolado. May percussion, ginanon lang yan. Huwag ka. Baka mag-stress ka na. Yun nga eh. Hindi, I mean, sa level. Layo. Hindi mo masabi ng mga dito, puntusan. Minsan kasi yung mas save sila yung nakakapalo sa'yo. Alam ba? Yung kasi dito sa Kaya court, tayo. Oo. hindi nga mukha yung badminton sa atin. Alam mo yung level gap na ano? Oo. Na, pare, ikaw sa badminton, feel mo talaga kaya mo laruin eh. Oo. Dito hindi eh. Dito hindi. Yun nga. Halit nga yung gap ng ano dito. Unlike sa tennis ka Yun nga. Dito madali madiscratch. Kaya nga, pag kunwari naglaro-laro ka, malalaro-laro talaga yan mo. Wala hindi pong parang service, yung parang ace serve talaga eh. Hindi masabing basta-basta. Kasi minsan drive mo, hindi mo papasok eh. Ang hirap kontrol yung bola eh.